Ayun yung dalawa. Ayun, akyat. Ayun si Dan. Si likod pa. Tulak na lang. Naulan na. Ganda. Sir. Okay lang? Ha? Okay lang? Pinalikat ka? Bigat na, mawin ka. Hindi kayo ito, puro ahon to. Hindi kami obra dito. Saan yung plastic. Medyo ano ko. Yan o. Lalay ako dito. Stop recording. Saan yung dalawa? Ayun. Naalala mo na to, Al? Oh, dito tayo eh. Dito tayo nawala. Oo. Pinasok natin to. Dumiretso tayo dyan. Hindi nawala na. Dito tayo nila. Oo. Papuntang ilog yan? Oo. Pahinga muna tayo pala. Ano sir, okay lang? Ngayon paket. Bago ako. Si Pahinga, panay suwala stick na bike ko. Wala si Bay. Ayaw, ano na yan? Diretso si Bay eh. Baliwala lang kay Bayan. Oo. Sanay kasi ako sa patag eh. Kung isa ba kaya sa baba ko kaya naisip talaga yung plano ko kahapon sa baba kami. Don't worry, mas maraming pasulong dito. Tanong mo kay Al. Di ba mas marami? Puro lusong yan dyan. Ha? Puro lusong. Pero pag pauwi, kasi basa yung kalsada, mas lalo tayo. Yung pauwi. Ang hirap. Grabe Daw si, nila mahirap. grabe si Bay eh. Pagbasa. Kami nagtulak, ikaw diretso. Take or be eh. Kulang kay Bayan. Kulang ha, basic. Didesign ng Portuguese yan para dyan ang yan. Stop recording. Ibang John. Papasigaw ka pa eh. Naiiwan ako. Pasawa yung camera ko. Ayaw makinig sa voice command.
Malikot nga lang Manabela kasi lefty. Pero madaan. Pagka ganyan, okay lang. Patat lang. Patat lang yan. Pero may tumutunog sa akin. Yung ano, yung mga tawag dyan. May washing na, may tubig ba kayo doon? Siguro no. Washing na ko na lang. Ayun ang tumutunog. Ay, kahoy ah. Ingat ah. May matulis. Abang. Dapat ano, ginuguhitan to ni ano ni Erickson eh. Oo, dapat may spray. No? Para pag naligaw, maibabalikan. Okay, diretso na naman yung kalsada, iniikot lang natin. Ito pala mga kahoy eh. Illegal logging ito natin. Ito yung illegal logging eh. Sinusunog nila oh. Gasin. May araw na sa baba. Tapos iikot yan. Ayun, iikot yan. Puta mo na yung kahoy. Kaya bakit ito? Ano sa mga illegal logging? Tingnan ko lang kuma-out of track. Hindi mo alam dito Dan? Ito nga lang to, yun ang dinaanan na yung kanina, pag ganun, yung kaliwa. Tara. Ilog yun eh. Ito, hindi tayo dumaan ng ilog eh. Ay, ilog natin sa kaliwa dyan. Doon yung kaliwa kanina. May ilog din dyan. Siguro, sa harap. Pababa na to eh. Pababa siya oh. 311 meters. 5 km. May ano ka rin, may mapa ka rin dyan. Wala, putol ang mapa ko. Yung ano, yung accent. Sa kasada. Oh, yung accent 1829. Oh, bumalik. Ang bilis oh. Daan ng ATV doon. Sinabi ko yung kanina. Eh dito, laging kasi dito, delikado dito. Nakakita tayo nagpupunta, nalitan tayo. Oh, pababa. Puro pababa.
Ahon. Kunti. Unahan, baba na naman. Hingalin ako dyan. Go, go, go! Ahon! Nakakadara lang ako na dito pag ganyan. Maraming kagayan ako. Ahon! Maraming pahon sa step din. Saan si Ruel? Ayun, naglakad. Biglang na out of course dyan banda. Kaya lang nandito naman tayo. Stop recording. Sana ugasin yung kagayan ako. Oh. Kahit sa balat niya. Malamang may kalalagyan ka. Kaya matutunan ko sa mountain ring eh. Ito. Ito yung ginamit ni ano, ni pangalan nito? Oliver. Pamuhay niya sa ano, sa puwet niya pre. Ito. Oo. Oy, puta. Lakad siya ganun eh. Sinong Oliver? Oliver natin. Ah. Yung ginamit niya, sabi ko, ano, yung kahoy-kahoy lang papulot-pulot mo kasi wala din ito eh. Oh. Ginamit ko yung dahon. Yari. Yari ka ako. May kalalagyan ka. Tulak yung bike na pre, lakad siya. Kaya ganun ano eh. Naawa ko eh. Hindi nag-aanyarin ko. Ano to eh? Ilog to eh. Ano din to eh? Daan yung tulog to. Yung iba nag-iiwan ng ano, basura. Ha? Ito lang. Yan, paakyat ng konti. O ikaw. Lalakarin ko lang. Ah, sige. Kasi iningal ako po sa kwan. Oh.
Yan, palabas na. Oh, labas na. Sana yung bike niya, papatulang ko. Iyan na mo, full mode mo para di ka mapagod. Mapagod ka nga, pre. Di ka pwede mapagod. Para malubat. Ayun sa PS talaga ng ano sa tayo. Yan. Nabutan ko yan. At tayo po. Dito kami dumaan eh. At tayo po. Tunguhin na to. May dalat na over ko. Ayun ito, palikot ko ng palikot ko ng mga yung mga temple dito dapat tayo. Alam mo bang historical ito? Oo. Belong to the royal family. Ah, ito? Oo. Ito yung baka sila. Yung mga ruins na yan. Ayun, belong to the royal family. 1960s. Dito sila nagtago nung during the Khmer Rouge. Oo. Nagtago dito. Diyan yung nagtago. Marami naligtas na royal family dito. Kasi nagturo ako dito, di ba? Oo. Yung school dito. Oo. Nagturo ako dito. Volunteer ako dito lang. Ano to, ano ba? Dapat doon tayo dumaan sa kabila. Pakalayo-layo. Mamaya ako naman. Bakit tayo tataan? Labas sa ating sikiron ka na. Bahay na mga reyna dati to, hari. Dito sila nagtago. Kaya hindi sila makita. Tago sa dito. Pero yung talaga. Daan din ito, diba? Oo. Kung nakakita mo yung mga building dyan, yung pula, ayan ah. Ayan. Pula yan, nakita mo yung pula na yan? Yung mga markings? Oo, yun. Yung kami naglalagay ng mga ganyan. Oo. Pero orange yan. Orange dati yan. Nagiging pula. Nagiging pula yung sagra, nakakarawan na ulan. Orange dati. Oh, ito mo orange. Is in. Is o. Nagiging pula. Pagka kasi dugo, ano yun, naanuhan ng dugo naman. Kita kasi. Gulat kami dito dati. May nagbebenta ng pagkain. Oo. Humihirap na ulat. Paano niya nalaman na may dadaan dito? Ha? Paano niya nalaman? Paano kung walang dumadaan dito? Oo. Nakabenta to kami. Ay bumili kami. Pinainsuko yung ATV. Kasi isang ATV, 6 kami nakasakal. Dami. Ay 4 pala. 4 tayo. Yung guide namin nagdadral. Kamo. Ginagawa namin. Dito pa tayo. Sabi ko siya, gagawin. Oo, ikot mo yung ano ko, mapa. Dahil nga pa dapat tayo nakakain. Ayaw mo, parang walang lobat to. Ayaw mo lobat. Ingat sa buhangin. Madulas eh. Madulas eh.
Layo si Boss Roel. Ilipat lang natin yung bundok. Pero lang, hindi pwede nagutom ka, pre. Pero anong oras na ba? Malapit na. Malapit na tayo. Bisang akit mo lang. Para hindi ka mapagod.